Ryan Chua. Today, papag-usapan po natin ang Piaggio Ape Drive-Away Chassis Diesel Variant na closed van type. Ito po ay perfect para sa inyong mga negosyo, whether it be by e-commerce business, logistics, or delivery services. Dito po ay ang anti-dive suspension natin for better shock absorption. Ang gulong po niya ay 4x10 in size. Controls para sa headlight, controls para sa windshield wiper, at ang ating hazard. Meron din po tayong charging port for all your charging needs. Dito po ang ating mga gauges. So dito po ay ang ating provision for speakers. At para po sa ating controls, ito po ay ang ating clutch, brake, gear shift. At dito po meron po tayong throttle, high beam, low beam controls, signal lights, at ang ating horn, reverse controls, decompressor, at ang stop for engine cutoff. Dito naman para sa ating brakes, we have our foot brake and our handbrake. Battery na 12 volt 2SM. Meron din po tayong ditong spare tire, fuel tank. Meron po siyang 10-liter tank capacity na 36 kilometers per liter. Sobrang tipid po nito. For example, makakapunta ka sa Subic from Manila, back and forth, na may konting fuel pa na natitira. So dito po sa loob ng ating closed van, meron po siyang 535 payload capacity. Locally installed rin po to. Dito po makita nyo ang ating engine. Meron pa tayong additional feature. Ito ay ang ating manual start. Para po magana to, kailangan po naka-neutral kayo at all brakes applied. So gamitin nyo lang itong rope, kabit nyo dito sa baba, at hatak nyo lang hanggang mag-start. Huwag po natin kalimutan, ito pong engine natin ay Euro 4 compliant.